ng buhay to. Lalayas na ako. Lalayas na ako. Hoy! Lalayas na ako. Lalayas na ako ba? Hindi mo ako pipigilan? Lumayas ka nga. Saon-sawa na ako sa ugali mo. Hindi mo ako talaga pipigilan? Lalayas na nga ako eh. Hawa diha. Lalayas na ako. Kumuha ka pa ng tubig doon, baka mauha ka sa daan. Di ba lalayas ka? Ano doon? Dami pang sinasabi. Hindi mo talaga ako pipigilan? Akuan ng saging. Lalayas ako. Akuan na. Kahayahay ni mo no. Kakain ka ng saging. Akuanin. Lalayas na ako. Lalayas na ako. Kami pa mo eh. Lalayas na nga ako eh. Anong di naman ko di mapigilan? Di na ako maglayas. Kuhaan na lang ng bag. Kuhaan na lang ng bag. Tire na lang ko. Ay!